again and again, what's up sa inyo mga kasoy? Uy, ayan, so kamusta na kayong lahat? Salamat sa inyong panonood ng ating mga video, lalo na yung mga latest video natin. Ayan, sana panoorin nyo pa rin. At syempre mga soy, yung last upload natin, yan, yung gano tayo na Rusi 150. Ayan, salamat sa mga nanood dyan, panoorin nyo pa rin yan. So today mga soy, ang ating gagawin, ha? So hindi muna tayo makakapagbigay ngayon. So abangan nyo lang yan dahil nagpapasko na. Naglilikom pa lang tayo mga kasoy. Tsaka inuuna ko yung mga t-shirt natin mga soy, para kung may mga bibili man, yung kikitain natin doon, syempre bibili natin ng bigas para maipamigay na naman ulit tayo. Ayan, so mga soy, abangan nyo yung mga t-shirt natin, ipopost ko rin yan. Ayan, so by the way mga kasoy, nandito na naman tayo. Ang gagawin natin mga kasoy ay magre-rebat lang tayo, yung mga team hunghang. Kung kilala nyo yun mga kasoy, yung team hunghang, ayan, yung mga 5 babae, ayan, so yung mga umuhugot. So tignan natin kung makakaya natin yung mga rebat nila. So mga soy, introin na natin, bagong intro natin, let's go. Oh psycho, Hoy! Kung ang Tagalog ng box ay kahon, pwede ka bang makasama hanggang bagong taon? Ano daw? Makakasama niya ako bagong taon? Pwede na rin. Kung ang English ng maskara ay mas, bakit wala kang bebe sa Christmas? Wala daw akong bebe sa Christmas. E paano kasi? Umalis ka? Kung ang Tagalog ng dog ay aso, ba't mukhang aso yung bago? Ano daw? Mukhang aso daw yung bago? Eh pareho lang kayo. Hoy! Kung ang English ng buwan ay moon, bakit ka pinagpalit sa Jejemon? Ano daw? Jejemon? Pinagpalit ako si Jejemon? Eh paano? Jejemon kasi siya. Kung ang Tagalog ng Christmas ay Pasko, ba't di kayo umabot ng Pasko? Ganun talaga. Kaya di kami umabot ng Pasko. Eh paano dumating ka? Kung ang English ng patpat ay stick, ba't lagi kang pinaplastic? Ano? Di ako pinaplastic. Baka ikaw ang pinaplastic, di ako. batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Hoy! Kung ang English ng oras ay time, bakit wala kang bebe time? Yun yung alam mo, wala akong kabebe time. Hindi mo alam, madami akong kachat. Cause you are the reason why I'm still hanging on. Kung ang Tagalog ng sky ay langit, bakit mo ako pinagpalit sa pangit? Hindi kita pinagpalit. Alam mo naman, busy lang ako. Kaya wag kang pabebe dyan. Hoy! Kung ang English ng tulog ay sleep, bakit di ka mawala sa aking isip? Ha? Di daw ako mawala sa kanyang isip. Ikaw naman? Hindi nga. Tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Hoy! Kung ang English ng likod ay back, pwede ba tayo mag-comeback? Ba? Wow, comeback daw ang gusto ni ate. Pwede rin, gusto mo? Kaya na malimot ang pag-ibig mo, may puwang pabako dyan sa puso. Kung ang English na lalaki ay boy, bakit lagi kang sad boy? Hindi ako sad boy. Talagang ganito lang ako. Medyo wala lang sa mood. Minsan. Kung naglalakad habang mata ko ay mapungay, kung nakapikit pero mundo ko ay makulay, buhay ko'y lagi. Kung ang English ng bahay ay home, ba't nakalagay sa dede mo home?
Bakit yung sa'yo totoo ba? Hindi ba foam yan? Pagakma nga. Hoy! Malapit na Pasko! Baka gusto mong bumalik sa piling ko. Ano? Babalik ako sa piling mo. Pwede rin. Ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pa ba ko dyan sa puso? Hoy! Malapit na Pasko! Pwede bang makikain sa bahay nyo? Tapos uwi ko na anak mo pangatlo. Ano sinabi mo? Na. Ninang! Malapit na Pasko! Baka naman anak mo na lang iregalo mo. Ah? Ako ireregalo sa'yo? Ayoko nga. Pangit mo lang. Hoy! Kala ko ba abot kayo sa Pasko? Pero ba't ngayon nag-break kayo? Eh paano? Paano tayo abot ng Pasko? Eh Parang di mo kasi. Hoy! Malapit na yung Pasko! Bakit ko? May jowa naman ako. Pagiguro sa'yo, may jowa. Rin ako nun. Tama ikaw lang. Hoy! Malapit na Pasko! Baka gusto mo mag-volunteer taga-ugas ng plato. Ano? Gagawin mo akong taga-ugas ng plato? Ikaw na lang ugasin ko. Plato ton, plato dyan, plato dito. Nakita ko na naman bago ko. Hoy tita! Malapit na Pasko! Baka naman, swap ko salad namin sa anak nyo. Ano daw? So swap? Tayo na lang dalawa. Huwag ka na magpag-swap. Araw-araw kita love. Tandaan mo basta wag the word. Kung sasabihin na Malapit na Pasko! Pero wala akong pake kung may mga jowa kayo. Mga ngaroling na lang ako. Wala din akong paki sa'yo. Mangangaroling din ako. Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas na may... Hoy! Malapit na Pasko! Ano kaya gagawin ko? Kain na lang ako. Hoy! Malapit na rin Pasko. Kakain ka? Ikaw na lang kainin ko. Malapit na yung Pasko! Pero nag-improve na ako. Tawag na dito, telescope! Oh? Totoo. Ginawa mo na naman balo sa sarili mo. Hindi telescope yan, salamin. Gusto ko yun. Nakita nyo naman yun. Kung ano yung mga pinaggagawa natin. Mga kapaliwan na naman ang ginawa natin. Kaya shoutout sa inyo, Team Buhang. Ayan. So mga soy, salamat sa inyong panunood. Ayan. So wala na naman tayo kasi maisip na ibang gagawin kung hindi yun. So importante mga kasoy, meron tayong nagawa. Kaya sana panoorin nyo yan. Like, share, comment, subscribe nyo na rin ako. And salamat sa inyong panonood mga kasoy. Sana hanggang sa susunod ulit. Huwag tayong magbago sa ating background. Siyempre ayan ang ating cameraman na si John Lester. Ayan. So mga kasoy, thank you and God bless. Peace.